Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Nagsiselos na si Mrs. sa amo kong babae dahil consistent siyang magbigay ng pera sa akin. Sana all. Feel good morning po mga kabisyo at sa mga nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mando. 35 years old, isa po akong company driver. Nasa biyahe po. Palagi ako nakatune in sa 90.7 Love Radio. Dapat lang naman. Uy, ano pa pagagalitan? Nag-tune in na nga eh. Yung hindi nag-tune in ang pagalitan mo. Dami sabi. May asawa po ako si Gingging at dalawa yung anak namin. Dahil sa hirap ng buhay, yung bunso hindi ko pa napabinyagan. Walang katas ko po tungkol din sa amo kong babae na si Madam Lucy. Hindi dahil sa kanya, hindi pa mabinyagan yung bunso eh. Pinapahiram niya ako ng pera pero hindi naman niya sinisingil. Kapag nasushort po ako sa sweldo, tinutulungan niya ako. To the rescue po agad si Madam. 59 years old na si Madam pero hindi pa po halata eh. Magaling mag-alaga sa katawan. Nag-exercise, nagja-jogging, nagja-gym. Minsan, hinahatid sundo ko siya sa gym. Sobrang build up naman pa kay Madam, kaya pala nagsiselos. Mabait po kasi siya sa akin. Yun lang naman yun. Kaya ginawa ko po siyang ninang sa aking bunsong anak. At nung araw ng binyag, tapos na lahat kumain, doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Happy birthday! Hindi naman birthday binyag mo eh. Ba't ka nagkanta ng birthday binyag mo birthday eh? ko na nga kasi pinagsabay na nga ng parents natin dahil wala na pananganak tayo. Hindi na pa tayo birthday at saka binyag game. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. To you. Kasama din naman ako, wala din naman akong handa pag birthday. Mama, ba't di kayo nakakanta? Ay, hindi.
Ayun, sorry, ang dami kasing bisita eh. Ay, mga Yun. anak. Tsaka andito si Ay. Madam, yung boss ng papa nyo. O, mag-hello kayo, ayan o. Ay, anak, ninang mo yan, Jinjin. Mag-bless ka. Hello, Alis na Bless ni po, ninang mo. Ninang! Kaawaan ka ng Diyos. Hindi na rin ako magtatagal ha, pero parating medyo na-delay lang yung lechon, 2 yon ha. Pasensya na. Ba't nag-abala pa po kayo, madam? Dapat... Eh, syempre, special to kasi binyag birthday eh. Kaya dinalawa ko na. Oo. Ang galing nyo naman po. Paano nyo nalaman na birthday ko din? Ay, sinabi ng papa mo. At saka nasa biodata niya yan nung siya nag-apply yung birthday nyo. Kasama ba sa biodata yun? Salamat po! At saka, wait lang. Bago ko umalis, baka andyan na yung driver ko. Madam, sorry. Hindi kita mahatid ngayon ha. Kasi... Hindi, ito, pagdamutan nyo na to. Pagdamutan nyo na to. Madam, naman, wag na. Hindi, sa'yo na. Pagdamutan nyo na yan. Dinakot ko na lang eh. Hindi ko alam kung magkano yan, pero... Madam, pero nakakahiya naman sa inyo. Oo, hindi. Sa'yo na yan. Oo, Ay, para ma. makabawi kayo sa gastos. Oh, ma, para doon sa atin. Oh. Madam, sigurado, ang dami po nito. 1, 2, 3. Mama, wag ka dito magbilang sa harap. Mama, pahingi, mama. Bibili ako ng Jolene at saka yung goma, mama. Shh, mamaya ang bilihan. 1, 2. Madam, mukhang... Madam, sure po ba kayo? Ang dami yan. naman ito. Ay, hindi, wala yan. Alam mo, sa sipag ng asawa mo, kulang pa nga yan. Grabe yan mag-OT sa akin. Pasensya ka na kung minsan din late na nakaka-uwi. Gawa ng, alam mo naman yan, on-call sa pagmamaneho. Madam, okay lang po yan. Trabaho ko po yun, mama. Bilang kayo po yung boss ko, talagang magsiservisyo ako sa inyo, madam. Loyal po talaga ako sa inyo. Napaka-loyal mo naman talaga. Sana all. Ay, hindi, joke. Oo nga po. Pero loyal po talaga yan. Never po, di ba po sa mga yung mga kapitbahay ko po, si Carl, si Memar, si Jerome, si Brandon, problemado po yung mga misis nila yan sa kanila dahil sakit ng ulo, napakababaero. Pero ito pong si Mando, napaka-loyal po niyan. Di ba, mahal? Salamat. Sige, aalis na ako. At mukhang nagkakasaya. Happy family kayo eh. Sana maging happy kayo habang buhay, no? Salamat po! Ay, ma'am, andyan na si Ninang! Ninang, ano po itong... Ma'am, tara na, ma'am! Ninang, ano po itong basket? Ano po itong nababasket? Ay, huwag ka maingay! Bilisan mo, ma'am! May lakal pa ako, ma'am! Ito pala sa'yo, bigay ko pala sa misis mo, nakalimutan ko. Ayan. Ano po yan? Ba't Bumili lang, ano to? Aray! Ma'am! May regalo po kayo sa akin, bakit po? Bilisan nyo, ma'am! Hindi, minsan lang ako kasi makarating dito, kaya sa'yo to. Andyan na po! Lintik naman na driver na to. Sorry, ma'am, kung si Bong muna pinag-drive natin kasi may okasyon ako, ma'am eh. Kaya ayoko, gusto talaga kita na ang nagdadrive sa atin eh. Ay, sa sa akin, nagdadrive para sa akin. Sige, ma'am. Sige, alis na ako. Bye-bye, Ninang! Hatid ko lang si Madam doon. Thank you po sa pera! Madam. Grabe naman yun. Madam, salamat talaga, madam, ha? Aya naman. Wala yun. Mag-ingat ka, ha? Sige, ma'am. Ayan. Sige. Bong! Ay, ma'am, tara, ma'am! Oo nga, paulit-ulit! Parang ikaw yung amo! Tanggalin na kaya kita! Ano ba yan? Karag-karag naman. Ano ba to? Ano na naman yan? Wag mo Matutulog na nga tayo Huwag eh. mo hawakan. Wala ako sa mood. Wala ka sa mood. Binigyan na nga kita ng maraming pera. Ano ba yan? Binigyan mo ko ng maraming pera. Galing sa amo mo yun. Kaya nga. Tulong niya sa atin. Ba't Bakit? ganun siya tumulong? Binilang kayong pera, 50,000. Anong tulong to? Tsaka, naalala mo? Binigyan ka na nga. Ikaw pa yung choosy. Hirap na nga tayo. Sakto yan. Pambili ko ng... Mando, hindi naman yun yung problema eh. Nagtataka lang ako. Tapos, nagpadala ng 2 lechon sa mga bata. Tapos may regalo pa sa akin. Tapos naalala mo
nung April yata yun, nagbigay din sa'yo ng 20,000. Bakit? Nung una, hindi ako nagtataka, pero ngayon 50,000. Tinutulungan niya lang tayo. Tsaka, paborito niya ako na driver. Kita mo nga, galit na galit siya dun sa isang driver namin. Pag Yun pa nga, buti binanggit mo. Hindi Iba niya yung sila marunong makisama. Diskarte ba? Bakit kayo nagbeso pag alis? Hindi ka nagbeso. Binuksan ko yung pinto. Ba't mo Pumasok siya kaya... pinagbuksan? Parang girlfriend treatment. Amo ko yan eh. Ganun naman talaga. Pag Andun yung driver, dapat bumaba si Bong. Siya yung nagbuka, siya yung driver eh. Kaya nga bad trip si ma'am dun eh. Napaka-ungentleman ng taong yun. Ano? Ba't ba natin pag-away? So gentleman ka, kaya kanya bet. Anong bed? Ano? Tigilan mo na nga ako. Matanda na yun. Tapos may position. Papatol ba yun sa akin, driver? Natumbok mo. Sobrang natumbok mo. Ano Matanda na, Hindi at ko saka siya may tinumbok. posisyon. Sabi mo natumbok. Hindi ko siya... Natumbok mo. Yun yung mga dahilan kung bakit mo siya bet. Nililista mo sa akin. Sinasabi mo lang na yung mga bagay na pwedeng kaayawan ng isang lalaki sa babae, pero yun yung dahilan. Di ba bet mo yung mas ma-ahead sa'yo? Di ba? Hindi, matanda na yun. Papatol ba ako doon? Tsaka Paano papatulan yung ba mukha? ako Paano doon? yung mukha? Matanda na ngayon. Hindi ako papatulan nun. Ano ka ba? Hindi ka papatulan, ibig sabihin nagpapakita ka talaga ng motibo? Ibig ko sabihin, tumigil ka na. Tapusin na tayo usapan to. Magpasalamat ka na binyagan na yung mga anak natin. Di na Sabi ang ko anak sa'yo, mo. pag may nalaman ako, sinasabi ko sa'yo, Mando. Wala kang malalaman. Mama! Junjun, ka nag-away si Mama at Papa. Papa! Matulog na nga kayo. May gagawin pa kami ni mama nyo eh. Naaway na nga eh. Maririnig namin, ding-ding lang yan eh. Matulog mag-earphones kayo. Sige na. Tulog na kayo. Sige Okay, po. Papa. Nasabi ko sa'yo kala ka dyan. Sali ka na nga dito. Huwag ka na magalit. Hindi ka ba masaya? May pera na tayo. Mahal mo ko. Wala, mahal Ako lang kita. mahal mo. Ikaw lang. Tumingin ka sa akin. Oo. Hindi ka na nga dito. Palagi pong nagseselo si Gingging kay Madam Lucy. Pero, ang totoo niyan, Colantits, kaya naman ako nakakabili ng mga appliances dahil tinutulungan din talaga ako ni Madam. Tulong niya rin sa amin. Sobrang bait niya po talaga. Kaya minsan nahihiya na ako, hindi ko alam pa paano makabawi sa kanya. Pero kailangan kong bumawi. Napakabait pala ha. Napakabait. Kailangan ko na makabawi siya. Sobrang bait mo Tama eh. yun. Dami kong binigay. Kung magkano yun, dapat ganun din ang rounds. Ah? Diba 50,000 yun? O di 5 rounds. Aus. 10,000 kada rounds? Grabe. Sige. Simulan na natin. Mando! Madam. Mando! Sana akong sabihin sa iyo. Ano po yun, Madam? Last na natin to na pagtatagpo. Bakit po? May nagawa po ba ako? Oo, wala. Marami kang ang ginawa sa akin. Ang sarap nga eh. I love it. Ang sinasabi ko sa medyo mag-out of the country ako. At saka, Ma'am, matutuloy na ba yung pagre-retiro niyo po? wag mo na akong tawaging Ma'am Honey. Sa'yo, Honey. Honey, matutuloy na bang pagre-retiro mo? Yes, Honey. Tsaka, alam mo na on the rocks na kami ng mister ko. Kaya,
gustong-gusto ko kung anong meron tayo, yung namamagitan sa akin. Pero this time mukhang gusto ko nang ayusin talaga yung kung ano mang meron sa amin. Gusto ko nang magpakaayos. At ikaw, ayusin mo na rin yung pamilya mo. Wala naman akong ibang masabi kundi salamat dahil sa sobrang bait niyo po. Salamat lang. Pagod na ako eh. Love you. I love you. Love you. Ano yan? Sabi ko love you. Kinikilig Love you eh. too. Mahal kita. Oh. Ingat ka lagi, Ingat ka mamimiss rin. kita. Tsaka, may bibigay ako sa'yo, wait lang. Ano to? Ice cream. Akala ko lollipop. Yeah. Yan ang gusto ko sa'yo talaga, honey, na mamimiss kita dyan eh. Yun lang. Retire ka na Yun pala. lang, yung humor ko lang. O, hindi lahat. Susi ng motor? Talaga? Oo. Binibigyan mo ako ng motor? Ayaw mo ba? Yun na yung huling regalo ko sa'yo. Para ayoko na kitang mahirapang magbiyahe palagi sa trabaho mo. Tsaka maghihiwalay tayo ng meron akong iiwang alaala. Para lagi mo akong maalala. Kasi pag sinakyan mo yung motor, sasakyan mo din ako. Diba, pag sumakay ka, parang ako na rin yung sinakyan. Sa bagay. Salamat. Sigurado. Sigurado Mamimiss po kayo kita. dito. Ayusin mo na, Hindi mo man sabihin na darama ko. Hindi maikukumpli. Oh my God! May motor si May Papa! motor na tayo, Papa! Mama! Papa Nepo, baby ka na! Galing yan! Ma, Saan galing yan? binili ko. Papatawa ka ba? Saan ka kukuha, Papa? Nag-ipon ako. Nag-loan ako para Nag-ipon? Ang dami nga nating loan. Oo nga, Papa. Saan mo po yan may kukuha na pera? Contractor ka din? Basta importante mga anak. Ma, meron na tayong motor. Huwag na kayong magtanong. Ayoko lang nang may malalaman ako kung Wala saan ka nang galing malalaman. yan. Pag nalaman ko Wala na sa ka nang marumi malalaman. galing yan, Marumi? wawasakin ko yan. Hindi naman ako kriminal. Hindi naman ako... Mama, kurap. may motor na nga eh. Makapag-rides na tayo sa ano ba yon? Sa Marilaki. Oo nga. Gusto ko po mapitikan. Bata ka pa, Jinjin. Gusto ko rin mamitik. Petik itlag. Aray! Basta importante, may motor na tayo, okay? Ha, Mama? Basta ha? Oo. Ate na to, oh. Congrats, Mama. Ipa-blessing na po natin.